Hi! Nakapamunisipyo po ang laking baryo. Andito po kami. Yan ang aking co-reviewee. Andito na po siya sa aming RHU. Ayan po. Ang linis ng aming RHU. Ang nako-confine lang po dito ay kung magpapaluwal ng sanggol. Kumustahin natin siya after the flood. Pwede bang ba ganun yung mabubuka? Iya pa. Mababa nga. Yes, libre na kami. Thank you po sa government. Kung hindi na ako bibili. Cycloram. Anti-psychotic po ito. So, 200 mg. Anyways, ano bang kung i-divide na itong 100 mg? Pwede naman, ata. Pwede. Sorry, ano yun na baga ninyo? Iyon po. Thought mo. Sarong ano na? Hindi, saro-saro lang. Kain, kapanta ka lang. Ayan po. Free Saan ka na medicine. baga ngayon? Saan ka na baga ngayon? Ako na nag-interview. Saan ka na nga ng hindi niya sinasagot yung after the flood. Naabot pala ni Manay, ano ka kararo? Yan o, sa may Just sa may lintana. Yun tas isayo yung singani. Pag dumako, nag-charge pa ako kani. Anong nangyari? Na-interview ko si Mayor Ligasyon. So, bigla na napupundo. So, Mayor, maana po kung space sa laptop. Sadit-sadit. Okay. Saan ka na Ano nga ba? I-edit out po natin yan. Bawal daw. Grabe naman, public tayo. May transparency board naman siya. Hindi ko nababasahin yan kasi transparent. This is Inus Vlog. 15 taon na po sa YouTube. Ayan po, dahil sa kabutiang loob ng isang dito. Pumundo ka na po ngayon. Ano nang ko makita? Vlog ko naman to eh. Gumawa sila ng ibang... Sa live. Hi! Promote my... Mix Match, Pinoy Sweet and Merienda Special. And dito po yan sa Sentro Minalabac, poblasyon sa katabi lang po ng Municipal RHU. Siyempre, ikaw ang aking lucky charm. Order na kayo. Wala tayong pinta. Pa-order pa lang. Ano na lang sa ko? Mineral water. Mayo. Ay, mayon. Ano yung? Thank you. Against the light. Mga haggard na kami ni Manay. May tunan. Nakaabang na po ini yung mga mapaarkila para sa kampanya. Si Insan. Dating ko kaibahan sa PSA, ngunyan na siya. May na. Sa diri ng try mo. Try mo, try ko daw. Ayan po. Supposed to be pag-fiesta na kang banwaan na passable na ang Minalabac Bridge. Totoo daw. Ayun na. Wow! Kaibang ko po din diyan mabano si Manay. Sa gilid kasalog. Madali na pala na maagyan ini. Mga pirang simana pa po da. Ibay Pirang ligaw na yan, Manay. Ayan po, ang bagong salog. Re-electionist, Mike Bersabe. Kumusta po? Kumusta ba ang kampanya? Okay man. Garo na uri ka. Yaron Yaro po siya. Saya karap kolektif dyan. Ha? Saya Baliwag. Saya isa yung Nuevo.
Mana kong istasyon, tapi nasaraduan ni Andaya baka katupad. Saya ka nguyan ko Katong kay Alex so. Ano po ako sa farm, kaya lang na kaming prangkisa ba doon. Kada ako nag-expire ng franchise sa pagrarag. Nag-ano lang, taga-feed lang ako ng mga info Ayun. sa ibang istasyon. Thank you. Sige po, good luck. Uno pa pala na pigi repair. Hindi pa pala pong approach ang pigi repair digdi. Ayan. We're here at Minalabac. Nasa munisipyo na po kita. Office hours na, alas 8 na. Let's go to the audition. I'm the new postmaster. Joke lang. Ayaw, yun na. Ikaw ding saro. Yan o. No face reveal daw, sabi niya. Kaya ito lang po mga surat na nag-aabot. Updated. Updated po yan. Si Manay Nick ang boses. I-search na lang po nito. I-google nyo.